Meron tayong nakikitang patok na video sa TikTok at saka sa YouTube at sa FB page ang paano gumawa ng salted egg. Kaya naman subukan natin gumawa. So first, ipiprepare lang po natin ang salt and then vinegar and then sunod-sunod na po ang paggawa kung paano siya gawin. Mag-prepare ka lamang ng maliit na lalagyan at doon mo ibubuhos ang suka para doon mo din ibababad ang itlog na yung ginawa. Isa-isahin natin sa paglagay ang mga itlog o sa pagbabad ng mga itlog sa ginawa natin sa maliit na lalagyan at pagkatapos ibabad mo ito sa loob ng 5 minutes. Pagkatapos ibabad, mag-prepare naman ng asin sa isang maliit din na lalagyan. Pagkatapos ma-prepare ang asin, ay isa-isahin mo na yung mga binabad mo na itlog, i-coat mo siya o pahiran mo ang buong itlog ng asin. At dahil nga basa ito, of course, mabilis kumapit yung mga asin sa itlog. Siyempre, parang ikaw lang, mabilis kumapit dahil basa. Hindi, joke lang. So, pagkatapos mapahiran ng mga asin ang itlog, ang susunod naman ay ikaw ang lalagyan ko ng asin. So mag-prepare naman po tayo ng paglalagyan natin ng mga itlog na sa loob ng 15 days ay kailangan itong nakatago. So isa-isahin mo siyang ilalagay sa isang napakalaking plastic. At ayan na, ay kompleto na nga sila. Ikaw na lang ang kulang para takpan ko ang ginawa kong salted egg. Dahil nga sa may natira pang asin, ang ginawa ko ay ibinuhos ko na lang siya para mas mabilis ang pag-alat ng asin na sa loob ng 15 days mong nakababad sa asin. So tandaan, wala akong may nilagay na tubig dyan kung hindi vinegar lamang. At pagkatapos nyan ay takpan nyo na ang ginawa nyong salted egg. Kailangan ay maganda ang pagkabalot nang mabilis umalat ang itlog. So para hindi ko makakalimutan, ang ginawa ko kung kailan ko siya ginawa tong itlog ay sinulat ko yung date at kung kailan ko din siya iha-harvest, sinulat ko din yung date para hindi ko makalimutan. Syempre alam mo na, dahil sa busy ng trabaho, makakalimutan natin kung kailan, di ba? Sa mga nagtatanong pala, April 13 ko pa yan ginawa yung ngayon lang ako nagka-time para mag-edit ng video. So oras na ng pag-harvest ng itlog, so kailangan nating lutuin na yung ginawa nating itlog na sa loob ng 15 So after maluto ng itlog, ito na po yung finished product ko. Ito na po yung na-harvest kong itlog. Pasensya na po kayo, hindi ko na po siya nilagyan ng food coloring dahil first time ko pa lang naman ginawa yan. So tinry nating buksan kung napakaganda nga ng ating ginawang salted egg. At syempre binuksan ko siya. At ito na po ang kinalabasan ng itlog na ginawa ko. So madali lang pala gawin ang salted egg. So sa mga kabayan na gustong gumawa ng ganyan, sige lang, gumawa kayo. Maraming iba't ibang paraan ng paggawa ng salted egg. Yung ibang ginagawa nila, ibinababad nila sa tubig, sa putik, o sa kahit ano paman. Pero sa amin, dito sa Dubai, nagtry lang kami na binabad lang namin ng 5 minutes sa vinegar at pagkatapos niyan, nilagyan lang ng asin at inantay lang ang 15 days at pagkatapos tapos na. Maraming salamat mga kabayan at sa susunod pa rin natin pagkikita. Paalam!